Saan po kayo, ma'am? Camp Trouvaille po. Saan po kayo, ma'am? Camp Trouvaille po. Pakiparada na lang po doon, register po muna tayo. Okay po, sige po. Dito na, ma'am. Ano po ba ang date niya? 16 po. Morning kayo dati. Meron nakatulog kayo?
Sa floor. Sa loob niyan, floor. Pero pag na, oo, ayaw niya. Pero pag na, tuyo agad. Yung wait lang. Wait lang po natin. Di ba pa rin? Basahan, ipagpag na yun. Copy. Antay ko yung sisig. Baka Anong mga content niyo, madam? Camping po. Camping. Kumbaga yung paglalakbay niyo. Oo. Sige po. Thank you. Ingat sa bawat paglalakbay. At sa inyo.